Siya nga, ano eh. Ayo, isang West Blade. Pinang lang. Nagulit ko na. Ano tira? Ano ka daw? Wala pa itong kubi na. Siya nga, ano eh. Uy! Siya nga, ano eh. Kaya tumatagpag! Sulit na. Siya nga, napanas banget. Ay, natabunan mo yung kamera eh. May kamera din kilid. Awas lagi. Tingnan sa mga guys. Ini ba? Bedali ba? Bedali. Gabong tag pula. Sayang kayo, kuwato. Wala.